Yan mga nakatira dyan. Ay, ang sarap na. Diba? Egg. Egg. Naku! Ha? Guys, ako naglalagay ng isa sa wallet. Ano na? Ang pangit ni Jill. Sabihin mo naman. Magkano lang ganyan? Pinagkaiba lang nito sa BGC. Sa BGC, ang daming taong naglalakad. Dito ang dami sasakyan. First RRT. Ang alam ko dun sa side ng Leto, di ba? Doon. Ayun, doon. Ito na nga pag sa loob ng City Walk, para kang nasa LA. Halika mo na dito. Ayun. Hi, welcome to our vlog. City. Talabad. Talabad Cafe? Oh, ayan ang lamig. Kain muna tayo, tapos dessert yun. Oh. Bebe, parang sa loob siya ng waiters. Oh, parang... Teka lang. Presentation. Pwede niyo pa ilagay or ilagay? Lagyan mo natin. Ako na lang. Hindi, palagyan mo na sa kanito. Ako na lang. Yan ang sulit. Ano yung nilagay? Wow. Asparagus na asparagus. Ano masarap? Parang matcha nga ang kula. Sarap. Bigyan niyo ako, tatanggap ko. Bakit? Dapat bigyan niyo ako. Haba ng pila naman. Like sa picture ng kapatid. Tulog. Ubus na yung, hindi March 4, di ba?
TikTok. Oo, dark saka white. Oo.